Magandang tanghali kakabsat, kain na po tayo. Ito, may ulam tayong nilagang bulaklak ng katuray, bulaklak ng kalabasa, nilagang dahon ng ampalaya, tapos nilagang talong. Siyempre may pritong tilapia tayo. Siyempre hindi mawawala tong bagoong kalamansi na may siling. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Tapos lagyan natin ng tilapia. Shoutout pala kay Femari Tandok ng Barangay Bansing. O, para sa'yo. Okay, masan? Ang palaya. O, ito naman para kay MJ Bakiran. Shoutout kanyang kabsat. Shoutout kay Bobby Ordinario Marquez ng Villasis, Pangasinan. O, para sa'yo, talong. Delicious. Shoutout nga pala kay Reggie Tableo ng Auckland, New Zealand. O, para sa'yo, crispy to. Talong. Shoutout kay Winyan GF Farm ng Bambang. O, para sa'yo, katuday. Sarap. Bulong pareya.